150 sa mga burot na galunggong. Yan po yung mga per kilo ng kanilang latag ng burot, galunggong. At ang kanyang mga bangus dagupan po, 130 na per kilo. Boss, magkano yung tumpukan mo ng bangus? 100 lang, boss, Lando. Iyon, 100 pesos na tumpok ng kanyang bangus tandaing. Tumpukan po ng mga sariwang hipon sa halagang 50 pesos. Boss Gerald, magkano yung tuna mo? 140 yan, boss, Lando. Ayun, 150 at 140, no? Sa 140 po ay yung gulyasan po niya. At ang yellow pin tuna ay 150, no? Ito po yung mga bagsak na pusit na malalaki, no? Don Ramon, shout out. Magkano ang per kilo mo ngayon ng 150? 160 ang per kilo ng kanyang mga latag dito na bagsak, no? Yan, lalaki, oh. Tumpukan mo magkano? 100 lang ang tubukan niya. Yan, 100 pesos na tumpukan. Hello, shout out po. Shout out po kay Agustin Milagdores. Magtinda ka na. Agustin, nasaan ka nga pala? Ba't wala ka rito ngayon? Hindi kita nakikita. Shout out sa'yo. So, shout out sa'yo, Lodi. Shout out sa'yo, boss, Lando. I love you. I love you too. Ito po yung mga isdang bit-bit na binibenta po nila sa Malabon Fish Market, no? Tapos sapsap. Magkano ngayon yung sapsap? 240. Ayun, yun po yung mga presyo, no? Pati po, 20, bisugo. yung 280 sa mga bisugon ng sariwang-sariwa, tapos gagaong. Dito po ang ating mga pusit lumot ay nagkakalaga ng 150, 300 pesos, 350 na per kilo sa mga malalaki. Lodi, magkano nahipon mo? May 250 tayo dito, tapos 350. Ayun, 350 ang per kilo po dito. Kiyat-kiyat. Seedless to, yung kiyat-kiyat mo. Yung seedless, oh, kiyat-kiyat, oh. 120 na mga per kilo. 80 pesos sa kanyang mga bentahan po ng tulis. Tapos ang tumpok po ay 50 pesos sa tumpok. Ito po yung nakikita po natin mga isdang tulis. Ito po yung ginagawang sardinas na kamukha ng tamban. Yan yung masarap ano eh. Yung masarap halabos tsaka okoy. Yung mga mahilig mag-okoy, yan. Saktong-sakto yung mga laki, no, yung mga swahe. 70 pesos sa mga ubas, 140 po ang per kilo. So yung saging po natin ay nagkakahalaga ng 70 ang per kilo. Magkano ang tumpok mo? 100 pesos. Yan po yung mga salmon japayuke, no? 100 pesos na kada tumpok. Pa rin po ang mga bangus dito sa halagang 50 pesos na pandaing at 100 pesos. Tapak ay 50 pesos pa rin po ang tumpok. Kabase at tawilis ay sa halagang 50 pesos. Dilis po natin dito ay 50 pesos na kada tumpok pa rin po. Presyohan po ng kanilang latagan ng sagisi, no? Yan po ay nagkakahalaga ng 160 na kilo. Magkano na ngayon yung ano mo, dalagang bukid? Yun po yung per kilo ng kanyang latag na dalagang bukid, 200 pesos. Yun po yung iniwa, yung mga laman. Ito makadalasang tinatanong sa atin eh, itong labahita. Yung labahita magkano? Ayun, sa labahita po, sa mga nagtatanong po sa akin na mga viewers po natin, no? Ang per kilo po ngayon dito ng labahita ay 180 na per kilo. Shout out po, magandang umaga. Shout out. Ang ating pusit 240 na per kilo. Sa ating mga paninda dito na espada ay 300 pesos na per kilo. Ang bisugo po natin 240. At ang bangus dagupan po ay 120 na isang piraso. Right, good morning sa ating mga kababayang dumarayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, kung saan ay maraming latagan o mga presyo na abot kaya ng ating bulsa. So samahan niyo pong muli mag-ikot si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Ang kanor ng sakris sa looban.
Alright, bye-bye po natin tong Malabon Fish Market, no? So, shout out sa iyo, Tiyo. At ngayon lang ulit tayo nagkita dito sa Malabon. Shoutout sa mga tropa ko sa looban. TYJ. Ayun, shout out sa mga tropa niyang Tagalooban. Shout out. So, mag-iikot na tayo ngayon dito sa Malabon Fish Market at aalamin natin ang kanilang mga latagan at mga presyuhan ng mga seafood sa Malabon Fish Market. Alright, ang ating mga per kilo ngayon dito ng bangus dagupan, 140 na kada per kilo. Tapos yung mga tawilis po natin, no, sa halagang 70 pesos na per kilo. At ang ating tulis ay 80 pesos. Ito po yung isdang sap-sap. Mga tumpukan na po, no? Tsaka yung mga tilapyang Batangas na tumpukan sa halagang 100 pesos. 100 pesos to, no? Opo, boss. Tapos yung mga sap-sap po, sa mga mahilig pong magpangat, no? Ayan, 50 pesos lang po yung isang tumpukan po ng kanyang sap-sap. Nasarap yun sa pangat sa kalamansi. At ang mga per kilo ng ating mga tilapyang Batangas, 130, 140. At ang hipong dagat po natin ay 270 na per kilo. $120 sa per kilo ng kanilang mga tilapyang Batangas. 100 sa ulo ng mga big head. At ito po yung mga katawan, no? Ang ginoo pala, syempre, pasong taon na, hindi. January 20. December 19 pa kasi namin. Alright, baba tayo dito sa kanilang mga latagan ng mga presyuhan at aalamin natin kung magkano ang kanilang bentahan ng mga isda sa Malabon Fish Market. 150 sa mga burot na galunggong. Yan po yung mga per kilo ng kanilang latag ng burot, galunggong. At ang kanyang mga bangus dagupan po, 130 na per kilo. Magkano ngayon ang yellowfin tuna mo? 160 sa per kilo ng kanyang yellowfin tuna. Ate, salamat ha. Thank you. Kano dyan? May mga prutas din po dito na mga binebenta sa halagang kalahating kilo ay 40 pesos. Ayan po yung kiat-kiat. Tapos ang ubas po natin ay 50 pesos sa kalahating kilo. Bali 100 pesos na per kilo. Tapos yellowfin tuna. Boss, magkano yung tumpukan mo ng bangus? Isandaan lang, boss, lato. Iyon, 100 pesos na tumpok ng kanyang bangus tandaing. Shout out sa'yo, Boss Alex. Magkano tumpukan mo? Ayun, 100 pesos po na alumahan, no? Yan po yung mga tumpok-tumpok ng alumahan dito sa halagang 100 pesos. Salamat, Boss Alex. Tumpukan po ng mga sariwang hipon sa halagang 50 pesos. Kung kayo ay mag-uukoy, saktong-sakto po yun. O sa mga gulay din po, no? Yan po ay pwede na po nating maiulam sa mga gulay. 50 pesos po na mga tumpukan. Mga presyuhan ng kanilang latag sa Malabon Fish Market. Tapos mga yellowfin tuna at kuliyasan. Boss Gerald, magkano yung tuna mo? 140 yan, boss. Ayun, 150 at 140, no? Sa 140 po ay yung kuliyasan po niya. At ang yellowfin tuna ay 150, no? Yan po yung mga kiluhan ng kanyang bentahan ng isda. Kuliyasan, ha? So shout out sa iyo, Jeff Baliw. Maaga sila nagsimula. Ito po yung mga bagsak na pusit na malalaki, no? Don Ramon, shout out. Magkano ang per kilo mo ngayon ng 150? 160 ang per kilo ng kanyang mga latag dito na bagsak, no? Yan, lalaki, oh.
So, shout out sa'yo, Ed Pompak. Iyon, shout out. Ayun, shout out ulit sa'yo, Jeff Baliw. Baliw na talaga. Tumpukan mo magkano? Sandaan lang ang tumpukan yan. Yan, 100 pesos na tumpukan. Wala kayong mga latag na iba. Walang mga mahango na islang bato. Walang dating. Walang dating ngayon. Marami nagbabato. Malinis. Yan po yung kanilang mga latag dito, no? 100 pesos sa mga isdang anumahan. Ang kanyang hipon dagat. Boss, magkano kilo? 250 na per kilo ng kanyang mga hipon dagat, no? Yan, ang mga latag po dito ng mga bangus dagupan at mga tilapyang Batangas. Hello, shout out po. Shout out po kay Agustin Milagdores. Magtinda ka na. Agustin, nasaan ka nga pala? Ba't wala ka rito ngayon? Hindi kita nakikita. Shout out sa'yo. Wala, asaran tilapia. Natawagin ng 3 araw sa tilapia, hindi na nagtinda. Hindi na nagtinda. Baka nandun na naman sa Mega Dike. Baka doon naman na tumambay. Doon nanguhuli sa ano. Baka nagpipishing na siya doon, namimingwit. Shout out muna si Agustin Milagdores. Magkano kilo ngayon ng tilapia? 120, 130, 120. Ayun, yun po yung mga per kilo ng kanilang mga tilapyang Batangas. Magkano dati? 80. Magkano dati tilapia? Ang dating 80, 120 na. Yun nga, tumaas nga, no? Dati 110, 100. Ngayon, mataas na yung presyo. 120, 140. Hindi magkano kalaki yan yan. Oo nga, maganda malalaki. Yan po yung mga saktuhan po na laki ng kanilang mga tilapyang Batangas dito sa Malabon Fish Market. Pero, baba na ka ng presyo. Salamat po, thank you. Alright, yun po yung mga presyo ng kanilang mga tilapyang Batangas dito sa Malabon Fish Market, no? So, medyo tumaas ang counting presyuhan. Umabot po ng 140 na mga per kilo. So, bye-bye natin itong kahabaan po ng Malabon Fish Market at tayo ay aakyat papuntang Tulay. Boss Gerald, thank you ha. So, hindi po tayo nag-live, no? Dito sa Malabon Fish Market. Ngayon po, ang pecha po natin ay araw po ng Biyernes. So, shoutout sa'yo, Lodi. Shoutout sa'yo, Boss Tando. I love you. I love you too. So, yun na po, no? Yung kaibigan natin na vendor dito sa Malabon Fish Market. Ngayon po ay wala tayong nakikitang latag niya dahil nga siya po ay namamasada ng kanyang e-bike. So, dito po ang mga sari-saring isda po. Yan po yung mga isdang alakaak, babansi. So, sa mga mahilig magpangat, ayan po ay napakasarap pangat nyo po sa kalamansi o kaya sampalok. Yan po yung kanilang mga binibenta po ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? So, yan po yung mga per kilo nila, 200 pesos sa mga isdang alakaak. Tapos may mga bisugo rin po, no? At gagaong. Ito po yung mga isdang bitbit na binibenta po nila sa Malabon Fish Market, no? Tapos sapsap. Magkano ngayon yung sapsap? 240. Ayun, yun po yung mga presyo, no? Pati itong yung 280 sa mga bisugon ng sariwang-sariwa, tapos gagaong. So yan po yung mga masarap ipangat, no? Tapos mga pusit kalawang. Lodi, magkano pusit kalawang mo? Kana? 160 sa mga latag niyang pusit kalawang. Tapos ang kanyang bentahan naman po dito ng mga isdang dalagang bukid ay 120 na per kilo at ang torsilyo ay 160 na kilo.
Tapos sa mga bisugo rin po na 160, ang tawilis po ay 60 pesos na kada per kilo. Alright. Talagang ang mga presyon po ay swabe at sulit pa rin po, no? Medyo kaunti po ang latagan ngayon ng kanilang mga hipon dito dahil mataas daw po ang mga presyuhan sa mga kinukuhanan po nila. Dito po ang ating mga pusit lumot ay nagkakalaga ng 150, 300 pesos, 350 na per kilo sa mga malalaki. So ang ganda ng kanilang mga latag po dito, sariwang-sariwa, no? Tumaas po ang mga presyon ng kanilang mga pusit lumot. Lodi, magkano nahipon mo? May 250 tayo dito, tapos 350. Ayun, 350 ang per kilo po Ay, dito. nga pala, no, 700 nga pala. Dito 250 sa mga ano na, no? Ayan. Sa hindi masesela, yan po ay kahit pirito nyo po, masarap yan, no? Wala nga akong gano'ng makita ng latag ngayon. Ito nga lang maganda. Kailangan meron, ayun lang. Doon wala gaano. Kaso nga lang, taas na po. Yun nga, yung ibang mga ano natin, di mga nakapaglatag. Gawa na mataas daw yung presyo sa mga kinukuhanan. So, yun po yung mga presyo, no? Mas malalaki pa dyan, 270 kahapon. Yan, 250 lang yan ya. Ito, kung naghahanap kayo ng magandang ipon, ito oh. So, sa pag-ikot po natin ay hindi gaano karamihan ang kanilang mga bentahan, no? Talagang konti lang yung mga latagan po nila. Kiyat-kiyat. Seedless to, yung kiyat-kiyat mo. Yung seedless, oh, kiyat-kiyat, oh. 120 na mga per kilo. At ang ubas po natin na matamis na seedless ay 100 pesos na per kilo. Tapos mga tumpukan po ng kabase. Eh, magkano yung kabase po ninyo? 50. Dito po, sa malalaking tawilis, 100 pesos. Kilo po. Ayun, kilo po dito, 100 pesos. Yung mga kabase po na madami, no? 1 kilong mahigit na po yan ay 50 pesos lang po, no? Yan po seaweed, oh. 50 pesos po. Pati tulya. Yan po yung mga bentahan po nila, no? Tapos sa mga latag dito na mga tahong at talaba ay 100 pesos na kada tabo. At tahong po natin na 100 pesos na kilo. Meron pa talaga nakalagay na 2 mata at magugulat ka. Ayan. 100 pesos na kilo. Ito po yung laman. So shout out po, Nay. Magandang umaga po. So shout out sa mga apo ni Nanay, no? Shout out po. Nanlalambot. Wala akong samot. Masala Sabado. Para masaya tayo para bukas. Oo, masaya para. 80 pesos sa kanyang mga bentahan po ng tulis. Tapos ang tumpok po ay 50 pesos sa tumpok. Ito po yung nakikita po natin mga isdang tulis. Ito po yung ginagawang sardinas na kamukha ng tamban. At ang ganda ng ating dilis, oh. Gano dilis mo ngayon? Kilo. Ito, 100 pesos na kilo ng kanyang panindang dilis. Napakasariwa. Ganda, buhay na buhay, no? Yun yung masarap ano eh. Yung masarap halabos tsaka okoy. Yung mga mahilig mag-okoy, yan. Saktong-sakto yung mga laki, no? Yung mga swahe. Bali 400 ang per kilo. Buhay na buhay naman po ninyo mabibili dito yun sa Malabon. Nasariwang mga swahe. Boss, thank you, salamat. Bukas na lang. Pinagod.
Ito po ay mga prutasan po, no, na mga nagkakahalaga po ng 70 pesos sa mga ubas, 140 po ang per kilo. So yung saging po natin ay nagkakahalaga ng 70 ang per kilo. Wala pa rin siyang mga bentahan ngayon ng mangga, no. So shout out sa iyo. Shout out. Yan po yung per kilo, no. 70 pesos na saging. Kuya, salamat po, ha. Thank you. Dalandan po natin dito ay 60 pesos na per kilo. So shout out. Wala kang latag ngayong isda. Wala, idol eh. Napakataas. Hindi ka ngayon mango, mataas ang sa loob. Bukas na lang, bukas. Sabado. Tumpukan po natin ng mga mansanas dito, no, 50 pesos. 5 piraso na po 'yan. Ang tali po ng ating sitaw dito ay 25 pesos. Tapos sa mga gulay ay 50 pesos sa kalahating kilo ng sibuyas. May kalamansi rin po tayo sa halagang 10 pesos. 20 pesos na mga naka-repack na pong naka-plastic. May manok na ako, oh. Manok Pulse 130 na isang plastic. Tapos ang ating mga pusit kalawang 170 na per kilo. Dito sa malalaki magkano? Parehas lang. 180. 180 na per kilo po dito. At sa katabi lang po ay 170 na per kilo. Wala mama mo? Walang ng tahong? Wala ba? Dito po ang ating bentahan po ng salmon head. 180 na per kilo. So shout out sa iyo, Pogi. Shout out. Magkano yung bangus mo? 130 lang po yan. Isang piraso, kilo? Isang piraso. Isang piraso. Boy, thank you, ha. Salamat. Morning, boss Lando. So shout out, good morning. Good morning. Shoutout sa pamangkin. Naka-shout out na siya sa akin. Mataas ang kalangan ngayon, boss Lando. Oo, nakita ko nga yung mga bentahan doon sa So shout out kay Kamanaba Tiles Center. Ang tiles na matibay dito sa Malabon Fish Market. So sa mga mahilig maganap ng mga tiles na pambahay at magpapagawa ay dito po may mabibili po kayo sa loob po ng Kamanaba Tiles Center. Pasok lang po kayo sa loob ng Kamanaba Tiles Center. Shout out! Ang kilo naman ng ating mga tilapyang Batangas, 120. Ano lang eh. Kapakyaw niya. Oo, ganong isda ngayon. Biyernes na biyernes pa naman ngayon, no? Tsaka wala rin akong ganong makita mga isdang bato. Mahal ng panahon. Tapos sa mga latagan po dyan sa ibaba na mga nakaplato po ay 100 pesos na tumpukan. Magkano kilo, Lodi? 180. 180 na per kilo naman ang kanyang panindang galunggong. So shout out. Hello, hello. $160 sa mga pusit kalawang na per kilo. Magkano ang per kilo mo ngayon ng hipon? 260? So yun po yung mga presyuhan ng kanilang hipon. So madalang tayo makakita ng hipon ngayon sa ating paglalakad dito sa Malabon Fish Market, no? Kung saan ay ito'y dinarayo ng ating mga kababayan. Ngayon, ang mga presyuhan po ay medyo mataas ang hipon. Kaya wala tayong gaanong makita na mas nababa pa sa presyuhan ng mga hipon.
Yan po yung mga paninda ni Boss Paeng na bangus dagupan sa halagang 130 na isang piraso. At ang kanyang bangus sa ibaba ay 50 pesos at 60 pesos. Yan po yung mga per piraso. So libre gawa para kay Boss Paeng. Shout out sa iyo, Boss Paeng. Ayan oh. Yan po yung mga dinadaing niya na bangus dagupan. Mahal ngayon, Boss Lando? Oo. Mahal. Ito, ibang budget mo lang, oh. Pangmasang presyo na lang, no? Budget mo lang to. So yan po yung mga latag niyang bangus dagupan. Wait na lang, sigurado ka pa sa lasa. Lando, magaling ka pala sumayaw, ah. Hindi, natsambahan lang natin sumayaw. Nagaling tayo madaan. Pag walang ginagawa, magsasayaw ako dun sa project. Pag lalo na hindi ka busy. Yun lang pang-upload lang sa mga, ano, parang katuwaan lang sa, para makita ng mga viewers, yung mga katuwaan sa loob ng pag-vlog natin. Nakita mo rin pala. Dito naman po ang mga tumpukan natin, no, ng mga galunggong. Mayroong 50 pesos, 100 pesos. At sa mga kilo ng kanyang mga yellow pinto na, nagkakalaga po ng 140 na per kilo. Ayan, punin na kita. Ay ka na, sama ka na sa akin. Tumpukan ng mga tawili sa halagang 50 pesos ay marami na. Tapos may mga salmon japayuki. Ang ating salmon japayuki, magkano ang tumpok mo? 100 pesos. Yan po yung mga salmon japayuki, no? 100 pesos na kada tumpok. At ang kanyang mga bangus ay 130. At 120 na kada piraso. Tapos ang mga pandaing po na bangus sa halagang 50 pesos. Paakit na tayo ng tulay upang makapag-update ng mga presyuhan at mga tumpukan. Dito ay talagang makakasulit ka at makakapag-ulam na ang iyong buong pamilya sa halagang 50 pesos. Na tumpukan po ay sulit na sulit po kayo dito sa Malabon Fish Market. So, grabe pa rin po ang mga tumpukan po dito na mga 50 pesos, no? Yung mga bangus. Dagsa pa rin po ang mga bangus dito sa halagang 50 pesos na pandaing. At 100 pesos. ₱100 at 50 pesos na mga tumpukan na pandaing na bangus. Tapos sa mga kapak po natin dito ay 50 pesos din po ang mga kada tumpukan at mga galunggong din po sa halagang 100 pesos na tumpok. Bangus de bangus. 50 pesos na tumpukan pa rin po ng bangus ang ating mga nakikita po dito. Napakarami at swabing-swabe at grabe ang mga tumpukan dito sa halagang 50 pesos. Kapak ay 50 pesos pa rin po ang tumpok. Kabase at tawilis ay sa halagang 50 pesos. Madami na, mabibili niyo po rito. Ibenta lang yan, Tay. Magkikilaw ka niyan. Dilis po natin dito ay 50 pesos na kada tumpok pa rin po. Kilo ng ating mga yellowfin tuna, no? 200 pesos na per kilo.
Ito po ang mga presyon po ng kanilang latagan ng sagisi, no? Yan po ay nagkakahalaga ng 160 na kilo. Kaya magkano na ngayon yung ano mo, dalagang bukid? Yun po yung per kilo ng kanyang latag na dalagang bukid, 200 pesos. Yun po yung iniwa, yung mga laman. Ito kadalasan tinatanong sa atin eh, itong labahita. Yung labahita magkano? Ayun, sa labahita po, sa mga nagtatanong po sa akin na mga viewers po natin, no? Ang per kilo po ngayon dito ng labahita ay 180 na per kilo. So, yan po yung mga nakikita natin na taga ng mga isdang bato dito sa Malabon Fish Market. Ito po yung paakyat ng tulay. Sa mga naghahanap po dito po, meron po kayo mabibili ate dito sa pag-akyat po ng tulay ng Malabon Fish Market, no? Ate, marami pong salamat. Boss, good morning. Ay, mga latag nyo. Ito po yung mga latagan ng per kilo, no? Shout out po. Magandang umaga. Shout out. Ang ating pusit 240 na per kilo. Sa ating mga paninda dito na espada ay 300 pesos na per kilo. Ang bisugo po natin 240. At ang bangus dagupan po ay 120 na isang piraso. Pandain po natin dito na bangus ay nagkakahalaga po ng 130 na per kilo. So, sa mga nakikita po natin mga tumpukan po dito ng mga tilapia, bangus, meron din po mga 50 pesos po talaga at mga tumpok 100 pesos. 140 na mga bangus dagupan na mga tumpukan. Tawilis, ayan, no? Mga tumpukan po, no?